Sagudayan nga ti surat, ti makasaritaan ni Dexter. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi, tarumwarak kuman dito'y balay, idi pagunyan nak ni tatang. Ay! Dexter, papanam. Dito lang tang, alang dito lang. Naapay. Nayapon mo, hindi kita itarakan kang leng. Kanayapon ko na. Ano problema yun? Kahit panggal dahon, papanamgat na po doon. Nakaluto mo ni nanang. Kaya nagkakidasarad na mga antayon. Diyak pa yung mabisindang. Mga hilatang ganalang. Papanaman, tikas lang agma doon. Inakla dito tatang. Kinsimak ni tatang manong nemi. Sa kuinsin niya si Tiamiana. Mo sawa ni kayo manin sa kanan titurod. Kasi narak mo manin de diyang ano na ka na? Lani. Lani, Lina ko na yun. Ay, Lina. Oo, ngunang. Barbaring na maka-eskora kita. Hello ko. Asawa, mga tapay lang muna. Atap na maka-eskora ka. Tinangarot kaya't nga kasawa kami tang eh. Ano nga ron? Kaya't mo sawan papanakpak nga may kasar. Itatang mo. Talagang masasaudak. Dagdag ko na igawit. Para kon. Good luck nga ron kayong kaabaraw. Among madlayan, tagpanakpak. Isa, naglagang ang sursuruan. Talawag. Kinaw. Alam, tatang napastos na. Panahon ka malangin. Manong nemi nagkaubingan na nagkaradwaran kami elementary agin high school kinilina. Manong nemi. Iso na lang tagka. Iso na agbasbasa manong nemi iti college kad siyak ti saan. Nabungarod. Nakurapay kam laang manong nemi. Manalo na makitaltalo ni tatang kad siyak kad akasusuruak mat nagmaneho nadanak mat ti lisensya tricycle driver iti lugar mi. Rin to manong name tagbasbasa ni Lina iti kurso na nga accountancy. Nubiyak pala ang ide ni Lina dadakam ti high school manong. Napaspasamak ide ti holding hands. Pasari arakupek. Pasari ilibas ko nga malan ti bibig na. Pasari isalagsag ko manong name iti takulap ko iti brana. Iti marokong. Diyan ka mo manong name tanagawis in text na. At napatag unang ibagaken ka. Kuna iti masansan nga pagkasinarakan ta. Iti sirok tinarukbus nga lungboy. Iti sakaanan ti turod. Nga ungto ti taltalunan nyo kinitatang mo. Kuna ijay dubing gampay lang amin manong name kat magustuhan mi iti mapansadya. Kadwa mi nagripada mi nga ubing. Agalakam ti bunga ti lungboy manong. Oo, nagimas kiti lungboy na tayo makaalakan, kabilong pinggan, ikam ti asin, sa mo kaluban sa bali pinggan, kulok-kulok yung kasi, po nagimas. O rin no, nakangis-ngisit to tingipin mo, lungbo-lungboy amin na bibig. Kaya barito akon kat balasitang matinsunan di adakam ti high school, dajay. Uren awan idi ti bunga di lungboy, mapangkam na ta. Taglinungboy kami. Masaremet alak ti ima na sa ko ipaigab ti duwang lungboy ko. Ay, kung kunana. Ay, kaya manang name nga dan nagkinaawatan dagiti puso mi kayat ko mga dan mapasamak ang di na pa'y kayat at siyempre ubing kampay. Ita kat ada na kanuna patag ni bagana. Apay nga ta. Tinatbrasak mo't ang dinigusan, kalpasan nga nayapon ko dagiti taraken mi manang name. Hoen. Sa akmat nagbangbanglo lang naalis to nga short kong ikatek manong name itinsuot ko. Tay di garter. Tanong numayat tirik nanang ibabaklat ng di short ko. May isurot ng di brief ko. Panakpakan. Ipasanggil ko isunod itipuon di santol manong mayat. Ararapaap ko madlaki deta manong name. Wan. Imjak lang mo no mapasamak. Again nga, idi asidaga ko manong name kat nasirpat ko ni Suna. Wow. Hanga nakapantalon manong. Nakadaster. Oh,
problema deta sala mangilok kayo sa kasi sa mo iba pa. Japantina na pangkan. Nakapantalon ko, nagrigat ng ikatin sinturon na, jelak na, samanto pala ko nagrigat, aglalon na ilat, pantalon. In ready ng samo, takas kanya. Short nga di garter, manong nemi, talamang ibaba. Nakadaster, manong nemi. Madlaw ko talaga, natang city barukong na nakasango kanya. Huwag. Medyo napigsa ba si Tipul Oy manong nemi kat medyo agsala-sala at dug na buok na. Eda sa daga kun manong nemi maanglab kun ti ayam muom ti kinabang luna. Tas lamay sa nga marmar na one white lady manong nemi. Nabayakan? Amat pa'y. Apay, hindi naman ti bagang. Awan, mailiwak lang. O na, kita mo pala nasingpit ka. Nasingpit nga niya. Tagos na kumang inarakop ka. Hindi, arakopin ka. Dexter, I love you. I love you too. Sunalaing tao. Taan niya. Saan siguro nga sikat na ikaringa para kanya? Tapi mat kas na bagam. Ada pangyasawaan da kanyak eh. Ano ya? Takayat mo? O maramid ko. Makautang kam titakil. Sakti pagbayad na tatang kininanang. Ay, susapo. Di, nagtaraytan. Umadayo ta dito eh. Tapos saan ta kapilitan nga pagbayadan? Eh, kahit mo nga rin mabalo yung datang ko. Ano ya? Kahit mo nga rin nga mabalod yung tatang ko na saan nga makabayad. No saan nga makabayad, ibalod na ni tatang ko. Gusto nga tapos no saan nga makabalod yung may balod yung tatang ko. Di makiasawa kang kwa na. Uri sa mo nga eten? Masusurot to siguro nga ipatay. Sino nga minday nga tao? Samon nga amon pa eh. Mamon tulad ta. Sabi nga rin nga bagang palang sinarak dito, sinat palagayam. Hindi mo kadi kaya. Nagawit ka rin din. Lina, saan nga rin nga makiasawa ka sa bali? Gabata sa mo ba't nga ayaten? Masusurok to nga ayaten. Masusurok kan to alipaten. Masusurok na tumat kalipaten. Tagayat kan tumat sa bali. Ngayon ka ba talagang ipatpatek ka? Karing-garing nga, si kantot pangipayak ti amin-amin ko. Anya may latorayam. Anya, ipay ko king kati amin-amin ko. Sakbay mag-asawak. Di mo karikayat. Kahit numaamuhan to rin yung lalaki, saan ako ng virgin, baka ibabawi na ti amin. So nga, love me, Dexter. And I will love you. Kinunahan naman ng name inikat nanti Dexter na. Agpapababa nga may ikat ti Dexter manong name ako madgayang brana. Oh my God, makikita ko tinatangsit nga marukong naman. Kat naragregan ti Dexter na kat tilayangan panti na tinabati. Urorayam ka di pa'y laing. Nasakti masadig ka mga rakop keng ka. Nasak palat may katarwater. Oh, Lina. Lina nga. No, manong. Timansanas ng aking kanawan. Timuna manong nemin nga. Kinagat ko osya. Oh, Dexter. Nasakitan. Nagmayat. Oh. Kasla mo lang. Alalimunan ba ito nila santol na. Uy. Dati mungay na. Kasla santol. Oh. Dexter. Inalistok matan manong naminik tati t-shirt ko. Uy, tanto lamang ibaban manong nami di dagarter nga short ko na.
Diba nagsinubsublat ko, kinaramkam, kinagat-kagat, kinirap-kiraban nga, manong nemi kininikinit, dagiti duwaman sanas na, kat kastoon iti panagkyad na, nga, agas asog manong nemi tangtangaden na, tinarukbus nga, lungboy. Kadadadamag na timagsit, dagiti duwa nga duwa nga samansanas na nasustang agkyad manong nemi, kuna na pinagkiyad ko po na nakaliblibre dagiti bibig ko manong nemi nga kagat-kagat pa nung nemi kanagiduha man sana sino. Lexter, Lina, Dexter, Ure nga ta nakapigpigsan ti asog na manong nemi today tangag matuon awan ti makadisturbo ka na kami. Pinran tami tag matuon manong nemi tapno awan ti tao ti kataltalunan. Ken ure la geko eko manong nemi ti panagasog ken panagaring na ko na Dex, ore lagi ko ano. Ikaw ng naming yung babakon ti pantina, kadimbaklay kung ti may saka-saka na manong naming kalpasan na kat kaslakla, urbun nga kalding manong naming agtartaraon iti salang, nagbaitan ti salang, nagbaitan di kiti legs manong naming nilina, kang kanak beten manong naming ti tilapia na. Kalpasan manong naming, medyo dilpatak, pasas wano mani bugtong nga mani manong nemi kinikinnitek adadan manong nemi ti asog na kat ubek ekolat taman yun Dexter nakamay-mayhat manong nemi ti panang kinikinnit ko iti mani bagtasan nga maibus sa akin ko tukot manong name iti dilak iti ruangan ti kuweba ngam talagang nakalak sampay nga nausatan. Hinigkat kumatan manong name iti short ko kadagpadpada kami nga lamo-lamo kinilina. Alpasan na manong name na malakdag iti bibig na iti nakapapaw. Sa kuya nagkanditingit na kanangig kumanin ti asog na Dexter. Kapo tinakatakder kami ngagpadpada manong name tinaramid ko, kinamang ko tiya nagrungaro nga dakkel nga ramot ti salamagi kat siyak tinagtugaw. Alpasan na nagpasaklot iso na manong name. Ingkayang na manong name iti pinagkabay ko sakak kalpasan na impatog na ti iyan ti kuweba iti talaga nga nakatudo nga armas ko kalpasan na inbatog ng insapol iti ta iso mismo tinagtugaw mo Dexter ginolpe na tinagtugaw manong tinugawan na iso mismo manong nemi iti nangaramit ti mapuspusan tapno iti nakatirtirad nga nakatangtangken manong nemi nga limandok kat isut nga itudok kuno ano ore lang na nakrood manong nemi ore lang nagritoo kasta manong nemi ti panakaburak ti kristal ni Lina kasta ti panakapisang ti telon ti langit Apagkapamang nga nagsardeng manong nemi tanarik na siguro tinisang sangayon nga ut idikuan ininot na ngayon pangato ngayon pababa ti patong na manong nemi tultulungak met manong nemi babay di panagbagkat ko ti sikat na kalbasan na ti abagan na kadeta pumaspaspas Dexter mamana ko Dexter Dexter ba't tumalipatan dati Dexter atada na iliwan nga napan iti dayta nga lugar manong nemigat nakawalwaya nga mabuya na kami tawang pulos lingad ni
Iwain manong nemi nakaparparada. Nga nagtugawak manong nemi iti nagrungarong nga dakkel nga ramot ti salamagi ket dayta. Sinangunak nga tinugawanak nga talagang intulok na manong nemi nga bimtak nalsok manong nemi ti lulusukan. Sa nakamin ado nakabaybayag manong nemi ti panagbuwabo-buwabo na iti saklot ko. Naminduhan isumunak iti sumot ti panagsabat ti dala panagsabat tirik namin. Oh, mapanak mo na Dexter. Oh, Lina. Oray siya ka wala ko. Lina. Oh, Lina. Oh. Kit po tawan ti makadisturbo ka na kami manong nemi kan talaga nga kalpasan nga naramanan mi kayat mi manen. Manen ket manen. Na ulit-ulit iti dating nga aldaw manong. No idi ka nagmatuon may nga oras manong nemi idi ko nagligsay ti init alamanen. Aging ka nga napagpatinggan matlahing ti amin. Din suot nan manong nemi ti pantina sa na imbadon ti Starduster. Kastama tinaramid ko. Lina, ikasar ka. I'm sorry, Dexter. Kas na ko na kang gaytay. Yawa ti patpatig ka kiting karik nga sikati mo na. Isugin pa ko king kati amin namin ko. Nga magkaasawa ti sa bali. Nagtaray ta, umantayo ta. I'm sorry. Gabotay muna ak na nakadanon dito eh. Umuna ak badla pumanaw. Lina, goodbye. Lina, I love you. And goodbye. Nakadayon manong naming magaslasang ko pa lang nga mayadang dagiti sakak. Nasakit tinakam ko manong naming ti kastat apa nagsinami. Nang narunag at naraman ako ni Suna nagimas. Ikasano no mailiwak to. Tilangin parang ililiwak ti inakam ko na. Pangikat ko ti luksaw ko ket kuna. Oray ta naraman ang kamot. Aging ka nagdinamagan manong naming ti lugar mi amakikasaran ni Lina. Doon na makakakita kanya. Oy, Dexter. Abay, di ba sikat ti boyfriend ni Lina? Abay, sikat ti pakiasawaan na. Inatutikayat na akin di iso. Bak nang ano kahit? Abay, sudlaman. Nga nakautang ti amana. Inakila kwarta ka na dyan lalaki. Sud gabon na nga na dyan ni Lina ti pinagbayad na. Diyak pa na mo. Sudlaman yun. Saan ka karot ng manoksaw? Kapag saan nga sakat pakiasawaan na? Awan di maaramid ko eh. Nisot gasat na. Agay na kami man nagpepesukin ni Lina. Ngayon saan nga na ikaritong galmay sa kada kami. Sa balit na kay kariyan na. Sa balimad kanya. Intuloy ko nga ron tinagpasada manon nemi wan pagiliwliwagak iti sakit nga marikrik na impastek kulatan tinagpasada. Kaya niya ti mangmangig ko karag di bagbaga manong nemi di kitipadak nga tricycle driver hakulatan ng kaskaso. Kaya orin da damdamag kiti bagada mo. Awan dito hindi alina kita asawa na. Dadakanod sa di Manila sa di kanong agnaan. Diyak madamdamagan pare hapi bagbaga. Baga kayat mo kamustaan. Awan kami nakasyon nyo. Awan. Surat. Doon dumawat ko ang surat na dito sa balitak to. Tap numamok na address na. Hangar na sa kitibagi, ariknam. Tako na akong pare. Nuisot na yung kari. Oh, maraming. Oreta. Apay na ramanam. Ano ako, kapoy? Oh! Liw-liwam lang, pampalunot mo, nagdrik na mo na, baka nahiala mo, resamba, man! Hamumla ko ma. No, kung ma-edit ng picture ka na kami, muna nang video ka na kami, at ako mapakalaglagi pa kita, no, kasanod, panakpak ni naramid misika. Sirok, tinarokbos nga poon ti lumboy. Oh? Iti poon na.
iti nagrungarong nga dakkel nga ramot na ko na. Nagtugawa ko na sa naksin pinasaklot ko ng tinakapuk ko. Pangiliwliwag mo lang ta pare, na mo na pare. Eman mo na sakit tinagin mo, sa balit nakaasawa kinilina. Baka nasamo pa naraman, amman pare naramanak, namin adaw. Kat gabuta baruak manong nemi, kat kasapulak met ata tinubya, pangipeksaan ti arem. Inarem ko manong nemi ni Menchi. Ni Menchi, kat may sa kanagitay, napintas, ngagsasabi ti may sa karinderya, nga ayuyang mga tricycle driver. Ato tagararem kayong kwa naman ng nemi. Ado, di kati mo nga nagarem. Ngam kabutawang kami mat kanilina, pinadas ko mat nga, pinadas ko mat tikasat ko kayong kwa na. Hi, Menchi. Oy, Dexter. Tama pala pagunyan na. Kadi. Oh. Pagpagunyan nila do mga servidora siyak saan. Kasla siyak ti kagurguram. Ita pagunyan na kapay. Apay ko nam. Apay. Siyempre. Kustumera. Agurdera. Apay. Katang lumot sa mali dita nga sitgam. Kasang ko mga siyak. Apay nga siyak tinasigam. Di mo kaya? Hanga da ito ti question, no apay. Ilin to ta dati mat nga jak asit dinakasasit kan. Kadno ibaga kang arman ka. Ha? Tamom tagarem? Manin po din na kay asawa niya mo, girlfriend mo, kat di mo samatan amo tagarem. Amo, so nga arman ka nga ron. Ano order mo? Yung dati kat hangnak mat nga siya pag-orderam. Te presko, nga karnat baka. Ken nadan to diguna na side na po. Sige, marami ka na o mo, naka-is-isem, gapat ibagak nga armat, mayat mo. Be. Akasla ang angawlaeng manong name iti panang pasaksak kung armeng ka ko na. Wen, kalbasan ti duwa nga lawas manong name iti panang ipalpaladaw kayong kwanti I love you sa kukintayan. Tapos taon na iti isem na. Iti na minsan nga napanak manong name nga adot obra di kiti kakaduana. Kabuta adot customer manong. Hindi awan tisot obrahan na masadegak, niranamat nga imunag manong nemi sinurot ko kunam. Idadakam tiyo, inarakop. Dexter, alaka. Agor ka, alaka, datong customer. I love you. Ala. Sa ako'y namalan, di kitilips na. Luko ka. Ondan. Napagarod ka, lips na kon. Karawak na dito eh. Ay, sus. Uy, anak ko. Naglaing ka. Anak ko. Aray. Aray ka. Pigsat pa ng pasil mo. Nagtangkin. Ito yung matsanas mo. Oo, na virgin na ito. Dito yung araw. Tababa, na nga virgin. Saliksik ko man ito. Uy, ala ka naglukuhan. Ala. Dexter, saan ka dito? Nandun sa Bali. Busy ka, akni. Umayad na niya. Anong nemi at nandun sa Bali. Saan ka dito? Nalpas ka. Di kahit na sawan manong nemi mayat. At saan ka dito? Manong nemi, di mo masitan di customer. Siyak matente. Simoblat ka na nga. Ore awan ti order ko. Amo na natan o nagkayat ko manong. Wow. Thank you ha. Awan in order ko hen. Tsak may bayadan na ito eh. Sige, hindi mo kaya na bayadan. Tsak doon na magbayad. Peso?
Uy, no kayat mo, order ka pa na yun nakapita si Daem. Talagang bayadam to. Uy. Tapos ikan tumataglibre kanya kinto ang day off ko. Ito na day mo ngamin. Ito ang Sabado. Paparandan to. Sika. Nandun yung beach resort. Ha? Beach resort? Alaman kat makainiliwak ng di gusti bye-bye. Peso? Makalakan to tit. Tapos naman, pag di gusto mo, 2 piece. Wow. Siga. Anong tumat pagbadong di gusto. Suwinin mo yung trunk. Anong to balon ta karod. Anak kayat mga balon ta. Siga. Kayat mo minum tanto. Bigat ti papanda sa tominom. Napi ko matimalim Di agmalmalim ta. Mangal daw ta sa tanto uminom ti malam, sa tanto pag night swimming. Sigurado ka. Basta ilibre na kita, ilibre kan to man. Sige, itong Sabado Uy. Uwan manong nemi dimteng deta nga Sabado ko nam. Nakasaganak ba ito na? Sana kagpasada itatang. Papalam nga rod. May grahe ta tricycle. Dapa pa na papalam. Doon ka magpasada. Inagiti beach resort. Nagpiknik. Sino kaduam ni Lina? Sus, hindi naman itatang Lina no amamang pinagasaw. Baka dapat anak na itan. Kita, da ko mamatin sangpit mo na yung amom nga nobya, barok, agasawa ka matin. Bayan nyo tang, lagi sangpit ko ton. Sino? Menchi tinagan na. Tagano? Ang pinasalot siya, basta. Nakamamungking ko na. Karinderya. Servidora. Una. Napintas man lang. Ito. Napintas lang. Kahit ko kumangarot ng harmon, saan nga napintas. Dinagas ko manong name ni Menchi, timbaga na pang dagasak kang kuha na daytan. Kastaw na itikagar na. Limugan ni tricycle. Kalbasan nga, nagsardeng manong name. Pinataray ko mater ngayon pamyanan, manong name, pinaspasan. Maganatan ako nga dumanon kami. Hindi makadanon kami, manong name, may isang close cottage, manong name, tinupaan. At open, kapan nakasango na, at pala amisaan, kanada pa nakasilad na manong. Hindi may plaster namin, manong name, hindi kamit mo. Aguyos matin. May aguyos kan. Saan nga dito? Hindi taunag. Hindi taunag. Kinin ako nagdiyugos. Hindi makita ko manong name, hindi pa maginaw po. Islusahan ako na makapagtapel. Anang at naman sino? Umunatapel lang nga. Aglang mi tiyawan danom na. Sa tanto mama naglang mi dita. Ada danom na. Anang aglang mi nga danom na? Ada makalangoy ka na wan danom? Man, makalangoy ta. Kasi no? Isuro ka, oh my God. Ala. Dexter. Abi na, hinaanan akong dito awingin sarang tiri daw. Inuksog ko matin terawatek manong nemi sa ako inikat ti pantalong ko, nakabakserak lang. Kadkastaunin manong nemi titanggan na ko na. Malagip ko langit nga ro di damo mikin ni Lina iding as lalimandok manong nemi nakalaliston na is limsot ko nung. Hala, Dexter. I love you, Menchi. Kaya't mo ngayon ganan? Nabuteng na. Ape nakaputputeng. Sila kubra. Ganun lang. Ulo. Saan mo lang yung ganan? Parasam nga. Isak mall. Kasi tayo nabuyak. Nanaw ka buyak at ibang isak mall. Amom? Andasin ta Gastoy? Menchi. Amo naman ang tagnot-not. Menchi.
Oh, ah, oh, ah. Nagindaak manong nemi iti uray nga kama. Kat siyempre, nakaindaak kat nakadumog met isuna amang mangan. Insanyas ko manong nemi nga ipan namat dagiti saka na iti ulwana. Hinikat ko matan manong nemi di pantina siyempre dahitan nagkinaan kam nga doon. Dagos manong nemi nga da mani. Nga agur-uray nga mani, manong nemi abugbog tong nga mani. Isot imo na nga nang kutok-kutak manong nemi ti dilak ko ng amo na ko ti ari. Nalpasan na napangkupay kinindi-kinit ko ng sa oy badas manong nemi ngin na hintudok ti dilak iti ruangan apong virgin si ka. Tinaramit ko lantan manong nemi katagi ninot-not ko mano. Kuna. Kaya kapot at kakaasik lang tuptupil manong nemi baka pumsuak itingiwat ni Men City amin. Nagplastar kami nga na siya at ket nagbato ken ti ulo mi ninanam ko nunot manong nemi digiti lips na. Kalpasan na yung pababak kadiretso ako nito tangsit nga marukong. Dexter. Dexter. Di ababa panao manong nemi ti may kadwa nga babae ti biyag ko ket tagpadpada ka rin mo na nga siyak tinang damo ken kuwana. Wen. Tila nagkidyatan da manong nemi ket ni Lina idi tinang tugaw kaniya. Siyak man itan ni Menchi tinakadata ket isumeten manong nemi itinak panang ipapilit panang ipilit tapno rumsuud tita kubrak iti kuweba na una na. Bukan manong nemi kasta una iti panagpapasmi ti ragsak ken ni Menchi di nga bigat. Iti kaadami iti uneg ti close cottage iti beach resort. Albasan manong nemi nga siyak iti nang lailo nga nang rabaw ken kuana iti may kadua gundaway for the second time around manong nemi isumeten ti mabaw. Isumeten manong nemi iti nang lailo kaniyak iti barukom ko nga macho. Iti balbali mi apandangan, may mayat itan timangan, tanalakaisanen, naloktanen ti kuweba. At may sarik kon ti dilak manong nemi, mapagkuti-kuti kon ti dilak iti unen ti kuweba. Anadan ti asop ka na rin nagan panagnato-ngato, di iti patong na, uno ti patong naman. Alakin, manong nemi, on ko na ako naman umaatake, tiragsak kasta akmet manong. Edison ti rin mabaw manong nemi tinugawan na kadaytan. Hasta ko naman ti pa nagbabo na malagip ko lang arat nga kasto yung iditilangan ni Lina. Oen manong nemi mamintlalo iso na maminsano. No di kam lang na manganog agit alakit inulit-ulit mi kumangam ko nakmet adun to man sa bali akong daway orit agmalmalim to ko na kung baka ag-overnight kami pa. Si marunong ka na panggam nagdigos, manong nemi, nakaragragsak ka mga kingkinamatan, aglanglangoy, agsinsinnayo, aglumbang aglangoy. Sabi sinango manong nemi, di pangal daw mga balon, kamalman na, minum kami. Ito sa bali akong daway, nang roon na da inumin, nakarkaron, nawawild kami manong. Iti may kadua ng kam, panagkanaing, itay bigat kanita nga malam. Rabi kumapay manong naming nasken kanong agawid. Aging gana kanulang timalem timpakada na. Tintod ka anong armanen. Dexter, ikasar na ko si Koga. Baka may bayan na ko. Hanggang may bayan. Baka dadya pa lang ang Lina. Timat patig mo. Si Kamen. Kahit ko kumapay nga rin asawa nan. Ikasar na mabalo. Nagsublikin ka. Kat first love mo.
Hanto mapasamak na ita. Malaksin no saan ka nga naikari para kanya. Malaksin no linat naikari para kanya. Pakamatayak no saan nga sakti kasar mo. Masansan ni din manong naming ngayon ka mag-picnic. Kasi siyempre agpapas kami. Kaya kalbasan tinasurok nga makatawan nga relasyon mi. Hindi magana manong naming nga masikong. Sigurado ka? Sigurado. Positive. Pregnancy test. Katap na mapnay ka, kunak, napanak pa mismo ti doktor. Kaya talaga. 2 months, 3 months to. Sige. Ano, sige. Panunutin ba lang, di kasarna? Siguro ka ata, pamplano ka rin, no kasano? Basta, saan ka baybayan? Diyan ka mo manong name no apay nga liklik-likak mo tinimensi. Sa anak mo tinamapan manong name it is karinderya nga pagpapaayan na. No, may magbaga ni ginipatak ng driver, hoy, Dexter, salsalud-sudan na ka ni Menchi. Abay, ay, apay, di ka ba't mamaman sa giant? Hanga na imas loto the giant? Saan na imas loto the giant? Abay, saan nga na imas ni Menchi? Kapag nalpasan sa loko, di mo kayatan gasta. Kami di mo isang malam, nga gawid ak, manipo dito pa nagpasadak, manong name sinabat nak ni nana. Alistuam, kada sa kailim. Sino nun? Menchi kanot nagan na. Menchi? Kanadan awit ng arwatan na. Ang sangpit ng kanon tibagi na. Gabot na masikog kanong. Nagpeso. Nang kahit yung iso na. Kahit nuris ang kuma, kaya noon talaga masikugan. Sa may sabi, kahit kumanon saan. Nusikat, adaking ka, sikamat lang nagpili Kaya naruming una yung kasar mo, Barok, gabot na talaga nga masikog. Sigurado ka kamat lang nga sikat amana. Sakti amana na. Ay, kaya nga po na sa pulang. Sige. Naorin na nagagad. Kurso na takmayan. Idinadanon ko iso na manong nemi di kusina. Inarakop ko nga si tatalog. Kahit takmat na ngaya. Kapilitan na. Ano, mapilpilit ka? Kapilitan na nga kasar ka. At simangpat ka matin. Sige, amat kami nabilik-liklikan na. Awan. Awan. Saan ka sigurado nga kayat na? Hanak sure nga talaga nga 100% nga patpatignak. Hanggang alanganin ka. Guni ka. Talagang di na kaya. Di ako madipilit yung magigit. Di agawid ako. Paskay ko lang tanak ko ang awan-awana. Ito sa lunsudan na no, sino amana. Ito nga na tayo. Ibagam ito nga na tayo ti amana. Iwan na. Tadak matikasar. Manikasar ka. Sigurado ka. Nagpampanong taklangan ka buta. Inaraming buwatan di kastoy. Pamanik na nga talaga. Ipatpatig na. Peso? So nga, sa pantitimangan, sa paentatag dinigos, sa tantog sibug, nagpatpat na, no. Iriya mabang apan nao, manong nemi, da kami, kinimenchi, tinagkatuluyan, da kami, tinag-asawa, manong nemi. Kamuto talaga, idinti ornong ko, nakasagana ka ng mga kasar. Naman pa simple laing manong nahimit ako nada, di ka una agas-gastusan ako. Kay sibil o kay sembaan, iso-iso. O rin kasarot kay karbonat na kasar yun o kay tumadlag kinawatan. O rin simple lang kasar, basta pimpinateg kayo kunada. So nagkasar kam lang isang wanan ti huwes, manong nahimit ka simple laing, di kam nagaya-ayap ti ado. Sang pulo lang, tinagbalingan ninong kininang mi. Napangkamlatan na nga ni ti restaurant, manong. At syempre, basis ti gastos mi, iso na lang, basis ti gastos, basit na ti regalo, okay lang. Naipagpintasan na manong nemi nagtultuloy, iti kinadungo ka na siya at kinagagat ti asawak manong nemi, nangaro na din, iti may pasangayan ni Dexter Jr.
Tapos pasteng kumait na dadang managpasadak manong nemi. Pasarek pasadak pa'y tirabi. Ananawain na ti asawak manong naming impilit ko man. Takayat ko. Nadalat talaga kita nakasagana manong naming aramatin min just in case of emergency. Kanyo adda maornong para iti masakbayan di kita anak. Dagiti ko nagtakalpasan nga addan talo nga tawan ni Junior, si Mublat, ti maysa nga babae ni Angel. Manong naming ti Angel ti managan mi. Dapat na maysa nga babae. May sapay. Alakit no. So, manot isakot niya po Diyos ka na ta. So, kaya nagtali na Ed manong naming nga dududwa ti anak ni. Anyway, sangal daw manong naming nagkukuyog kami asang kapamilya kadwami ni Nanang. Siyak ta asawak ka nagdiduwang anak ni. Itimol. Edi pagamom tanda masabat ni. Ni Lina? Sino? Ni Lina. Ti ex mo. Sino? Dito ni. Oy, nalapsat man. Wala nga na baknan. Ninanang manong name nilang paguni kang kuwana. Ay, Lina Balasang ko, kumusta? Ay, Nana Merced. Dexter. Ay, Lina. Ni Menchi, nasawak. Kanigduwa anak mi. Gwapo. Junior ko. Ni Angel mo ta babae. Kasta. Ayat man. Sika, pag may mesa ka. Ti asawa. Manubot ang anak mo. Awang gasat ko nga nagkaanak. Dabay. Di man makaputot di asawa. Sa mesa. Awanan di asawa. Kabutan ang balo ako. Oh? Kasta? Anong name itinaliyaw ko ni Menchi? Kinusulapan na. Kasabi ha? Sige nga rin. Mas nagkanyak ni Menchi sa nakinudot. Abay, nagtutot ka. First love mo, balo ka nun, sa nalapsat lata. Makita, mamwak lang, magkisinsin na arak kang kuha na makita. Yan, sweetheart ko na yan. Saan ito masamak data? Diyan ka mo manong name, no kasano ka naamuan ni Lina, ti cellphone number ko. Tadi din cellphone manong. Tinawagan na, iti may isa nga malim. Magiso hindi manong name nga may paradak ti tricycle ko. Kalpasan nga dahin tulod ko. Hello? Dexter? Saan tayo? Lina. Oh, Lina. Saan nga naman cellphone number ko? Sabo nga manaskan nga mamuan. Kumusta gayam dyan Longboy? Longboy. Kaano din na uding nga papan ko na ya? Napanggam nagalakit. Kasunod ka doon. Ti asawa ka nagiti anak ko. Magustuhan nagiti anak ko ti Longboy. Kaano? Next, di na panabulan. Awa mo mga naitan? Tsaka mo, baka nadatartaro din na. Urayan kay Jai. Ha? Urayan kay Jai, Longboy. Ito na malam ni Bigat. Ano to, pangal daw ni Bigat. Urayan gawin. Sige, bye. Hello? Hello, Lina. Di na tumauray, jak to kayo tumay. Kung kumamanong naming naputol mo tantilin niya, in-dial ko. Ano tandad na't manong? Kaya gawin na dito balay manong name, pampanong utek. Nadlaw ti asawa. At doon sa akin problema na ito, guwapo nga tricycle driver. Awan. Anong awan? Dalagit problema si Dad. Oh, nagkatawa ka. Awan. Ano't awan? Awan ti problema. Pahala ka. Kahit nakasawan, adailimlimad mo, saan ka napuntukan niya? Yung naawan ti limad mo, mamati akan ka nga napuntukan.
Di mo kahit ngimaga. Saman. Tawad sa baling mo muna pangibag-ak na sana siya. Anak kami dala. Awawisan na linang kita kami dyan. Ayan, tilongboy. Hanya. Kahit nang sawa na, da kami nakisod dyan. Diyan ka mo nakasanong nga namuan at cellphone number ko, tinawagan na. Kahit, yung magana nga, oray na ka no. Diyan tilongboy. Anak kami na dyan ang lomboy. Diyan di masansan ka pa po malami. Masadya nga, internet amin namin na kanya kini. Inka. Saan? Inton ka no? Inton ka no tulag yun? Tunal daw ni bigat. Inka. Haan ko na kumat. Abi ka di ka mapan. Abi ko mamapanak. Ano kumat pambara ka mapan? Kadadamat na nasawa. Di ka mailiw. Malaksin na palubusan na. Ana? Abo, nagsakit. Kito na palubusan na. Abi ka din. Abi ka mga palubusan ka. Igawid ka Angem na isot pakarag sa kam, Dexter. Taisupalat ipatpateg mo. Go ahead. Ket numapang ka. Dinakam tumaten masang peten dito ikadagitan nakta. Daglag pemdata. Dimteng data nga aldaw manon nemi adak maditi sentro ng agpaspasada. Adi tumawag manon nemi sinong bata. Hello, umay ka na, uro-urayin ka. Dinaktupulos mauray. Awan ti pambarak mo ba dita? Di ka di mailiw. Abay ko mailiwakan ka. Pass is pass, nalpaskan. Apas sa tibiyag ko. Saan ka nagbaling na pudnukan niya? Hanggan nga eten. Diba? Si kawalat nagkurak yung kairi, masusurukan to nga lipatin. Nga masusurunak tumat nga lipatin, nga eten ti asawam. Nagbidotak nga rin Tatakin ka tinagsak ko. Okay lang, orag balinak lakabit mo. Kat masaksaktan ti asawak. Bayam ta kayo magti asawam. Kat na umayat, isuna. Dua kami itibiyag mo. Kahit ko lang di madaan ti anak. Hangam nga makaputot di asawa. Pututan nak lang. Napilang nga anak ko. Tapos sa anak ko nga asawa. Di talat kid-kid daw keng ka. Dexter, please. Please. Kinansel ko man. Kalbasan ti pangaldaw manon nemi ti mat asawak ti timawag. Hello, sweetheart. Hello. Ana. Ano nga na? Agpaspasada ak. Haganapan sa jay, yan ti longboy. Oo, na pa yung panak. Among ka di nga siyak tinapan? Si ka tinapan nagsinarak kinilina? Loko ka. Abi na magsinarak ka. Kaya napasam? Yan jay. Nagpagpakaasikan niya kapalubusan ka kano, tapututam kano. Taora ito na mapututam mo, awan to relasyon, awan to kanon. Imposible nga manugot ka. Kahit naman nugot at tapalubusan ka kahit pa. So, kunana, imbaga na kanukeng ka nga, gayaman na, tagtulag kami, duwakam kano itibiyag mo. Imbaga na lang Takayat mo kuma, chika kahit mo. Mensi, diya kahit naribo kang relasyon. So ore kayat mo, diya kayat. Kanimposible kayat mo. Tulagang diya kayat. So siya akong tinagpagpakaasik ang kuwana. No kayat nat maanakan, agpaputot laing ti sa bali, nga saan nga si ka? Nagadutot sa bali nga lalaki, di ba? Tama. Anak ko na nakarod. Susuroon nakakanon nga lipatin. Agsukat ka ng SIM card. Baka maamuan ang tumanin. Basta agsukat ka ng SIM card. Tapos nung pinakas na kitawan kami nakasyon yun.
Oh, sige, sweetheart. Kas pamanik ng siksikalay. Tungpalag keng ka. Aging ka nadamag milaengen nga awan manin dito lugar mi manong. Kadili may sa gundaway nga napasaherok ni nanang na. Nana, kumusta ni Lina? Ay, di kayo matimay. Nga na. Nagkasarma na. May kadwa gundaway na kiasawa. Taga Bacolod ti asawa na. Kaya Diyos awan na pang kaya Bacolod. Haani di Manila na nagkasar. Ala barbaring dahil ito nga talaga kagasat na. Mapututan, makaganak mo tinisuna. Alagad barbaring anana. Dinakman ngamin kinayat idi. Di ato kumaitan ti apu ko yo. Tayo kunadan barok, no talaga di ka kagasat sa anlat ta. Da kayo akin ni Mensi ita, kagasat ka talaga. At po, naragsak kayo. Uwan nana, kaasin na po Diyos, naragsak kami. Saan ang gano'n yun ang pati anak may manong name ka ni Mensi, kat siyempre, naragsak kami. Awanin sa bulag pa manong. Gabotawa mo tayo ni Dimteng nga niya man na pa nakasuot, wala pa nakasubok, ti relasyon mi. Na kami tinay kari, kat nagtalinet nga napudno, ti ayat tunggal may sa kanakami. Pwede nga rin manong name, di pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, nga langurnos, kalpasan nga send kang ka, ti Italiana. Agaman naklaunay, ti anos mo, kanlaing mo nga nang ibasa, at sabi ko madadamat na ibati kang adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, karigiripada kadimngeg kan nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Dexter. Thank you, King Dexter. Thank you, kadagiti amin nga nagbuya. Maraming salamat po. Ti ananos yung nagbuya.